welcome back to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano i-connect tong power window switch. May 5 wire. Ito guys, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Itong 5 wire, ang connection nito, itong nasa gitna. Positive to. Positive galing sa accessory wire. Tapos itong dalawang nasa gilid sa motor to. Ito. Tapos itong dalawa katabi ng gitna. Itong dalawa ground to ground. So ito yung diagram. So ito na. Ito yung diagram niya. So dun sa switch na 5 wire, ito yung sa gitna. Punta siya ng accessory wire. Galing sa fuse. Start sa battery. Tapos yung dalawang ground, ito. Katabi ng yung gitna. Ito at ito, dalawang ground. Tapos yung sa gilid at sa gilid, left and right, sa dulo, punta siya ng motor dito. Punta siya dito guys. Dalawang wire kasi ito. Dito. So yung sa switch natin, yan dyan, kita nyo guys, ito punta siya ng wire, punta siya ng motor. So ganun lang kadali yung connection nya guys. Ilang wire lang to. So ganun lang kasimple yung pag wiring natin sa power window switch. Sa mga bago pa sa channel ko, subscribe kayo. Click nyo lang yung subscribe button sa baba at bell icon para ma-notify kayo sa mga bagong